Hindi na nakapalagpa ang isang 32 anyos na lalaking ito matapos ang ikinasang entrapment operation ng PNP Anti-Cybercrime Group. Ikinasa ng mga otoridad ang entrapment sa isang motel sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City, alas 6 ng gabi nitong Agosto 14. Itong biktima at saka yung suspect, dating magkarelasyon sila. So yung biktima natin ay isang OFW. So within few years, hinaharas siya ng suspect na to habang nasa abroad siya. So wala siyang magawa. Anyway, nagreklamo na yung kapatid niya dito sa amin. Isinagawa ng PNP Anti-Cybercrime Group ang entrapment operation laban sa suspect matapos pagbantaan nito ang kanyang dating karelasyon na ipapakalat sa social media ang mga hubad na larawan ng biktima kung hindi ito makikipagkita sa kanya sa loob ng naturang apartel. Umuwi yung babae noong July 7, 2025 lang. Recently, August 11, nag-umpisa na naman na mag-stalk sa labas ng kanyang bahay. Pinapalabas siya, pinipilit siya, tinatakot siya. So doon na siya nag-desisyon na mag-report dito sa amin sa opisina ng August 13. Kasi nag-chat ng 5 AM, August 13. So hindi niya nakinaya yung ganong sitwasyon. Kaya since na yung suspect is pinipilit talaga siyang makipagkita, so sabi namin, sige na at aalalayan namin, tutulong kami. Kaya nag-come up po kami sa ganong entrapment operation po. Napagkapirahan pa umano ng suspect ang biktima dahil sa pagkalulong nito sa online gambling. Naharap ngayon sa patong-patong na kaso ang suspect matapos mahulihan pa ng hinihinalang shabu. So, yung mga kaso na inihahanda ng opisina, yung violation of RA 9262 dahil dati silang magkarelasyon. Pangalawa, yung grave coercion, Article 286 of RPC, dahil pinipilit siya, tinatakot siya na makipagbalikan sa kanya. Dahil kung hindi siya makipagbalikan, may mangyayari sa kanyang masama. And then yung identity theft ng RA 10175, gumawa yung suspect ng Facebook account na nakapangalan sa ibang tao, tapos gamit yung larawan ng babae, yung biktima. During the arrest, incidental arrest yun may nakuha kaming suspected hit-celled shabu. Paalala ng Anti-Cybercrime Group ng PNP, nakarelasyon man o kaibigan ay huwag basta-basta magtitiwala, lalo na pagdating sa mga pribadong larawan na hindi dapat nakikita ng iba. Dahil madalas umano itong ginagamit ng masasamang loob upang makapangsamantala sa kapwa. Jan Amador, CSN.